guys! Welcome back to my channel. If you are new here, hello and kamusta ka? My name is Lili at gumagawa ako ng mga DIY tutorial videos. So if mahilig kang mag-DIY katulad ko, then consider subscribing first to my channel and hit the notification bell button para updated kayo sa aking mga future uploads. So in today's video ay gagawa naman tayo ng sensory spaghetti play or sensory pasta play kasi hindi lang naman spaghetti noodles ang pwede natin gawin dito. Pwede tayong gumamit ng iba't ibang klase ng pasta noodles like elbow macaroni or yung mga linguine. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo or kung ano rin ang available dyan sa inyo. So itong activity na to, napakadami niyang potential learning. And it's an early fine motor activity sa mga babies kasi nade-develop din ang kanilang sense of awareness. So if you are interested to know on how I do it, then keep on watching! Natin itong activity na ito sa pagluto ng pasta. Siguraduhin lang natin siyang lulutuin according sa package instruction. Sa akin, kailangan ko siyang lutuin ng 8 minutes. Kailangan lang nating siguraduhin na al dente ang ating pasta at hindi overcook. Kasi kung hindi, ayaw naman din nating maging mushy ang ating pasta dahil kung hindi, magiging sobrang messy nito. Hugasan din lang natin kagad ng malamig na tubig or kahit ng tap water yung ating pasta noodles para hindi na siya magpatuloy sa pagkakaluto. Gagamit ako ng used ice cream container para paghaluin ang ating pasta at ang food color. So, dito sa pasta na gagamitin ko, hatiin ko siya sa 4. Then, maglalagay lang ako ng vinegar para kumapit yung kulay ng food color doon sa pasta. Itong gagamitin ko ay actually food flavor kasi wala akong food color lang. Puro food flavoring yung meron ako rito sa bahay. Pero okay lang naman din yun. Actually, mas okay nga siya kasi mas mabango siya. So, uulitin lang natin yung proseso sa iba pang kulay na gagawin natin. Ngayon, gagamit ako ng yellow at ng red. Ko-combine ko sila para ma-achieve ko yung color orange. Kasi 3 food color na lang ang meron ako. So, ayun. Ihilera lang natin na parang rainbow yung mga pasta na kinulayan natin. Then, after nito, patuyuin natin siya. Kahit air dry or sa loob lang ng bahay, ay okay na. Make sure lang natatakpan natin siya ng kahit tela or ng table napkin para hindi pasukan ng dumi.
hope nagustuhan mo at nag-enjoy ka sa videong ito. And if you did, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga future uploads. And also, please don't forget to leave a comment, share, and like this video. Thank you for watching and see you again on my next one!